can fly. Hi guys! Good evening and welcome back to my channel. So today is December 29 and ready na yung aking gamit guys. At nakikita nyo naman sa title kung anong gagawin natin. Mag-i-impake na tayo guys ng mga gamit kasi sa 31 aalis na tayo dito ng hapon siguro. Depende kung maaga yung aking amos. Nagpahinga ako kanina guys. Hindi ako nag-upload ngayon. Tinatamad ako guys kasi masakit yung dito ko sa likod. So ito na yung mga gamit lahat guys. Ayan, ito na siya. Yung aking dadalhin plus yung regalo ko. Ayan. Kaso, wala pa sigurong 10 minutes guys, nag-message sa akin yung kaibigan ko, si Bakian. Hello Baki! Mga supported friends ko sila guys, na kasama ko bukas. Bukas ba? Hindi, sa next day pa. Bakit ang delay? Madaling ba? Yung trolley ko andyan na. Ito na yung trolley ko. Ayan. So, ay nako, excited ako guys. Naliligo ako kanina. Sabi ko, hala, 29 na pala ngayon. Hindi pa ako nakapag-impake. And then, naisip ko kanina, sige mamaya, after ko maligo, mag-i-impake na ako. So, nilabas ko muna itong mga gamit ko, prepare ko muna, tas nag-washing din ako ng mga damit ko ngayong gabi. Kasi may kumot ako doon na dadalhin ko guys, kasi hindi ko alam sa apartment na yon if makapal ba ang kumot. Mabilis lang kasi akong lamigin. So, magdadala ako ng maikling kumot lang siya guys. Yung pang one person lang. Yung pang baby lang nga siya eh. So, ito na yung mga gamit ko. Ito na yung susuotin ko sa 31 ng gabi. Magre-red tayo guys. Red and white. Then, ito yung pangtulog ko. Bali, scarf to siya guys. Ayan. Ay, shit mo. Ito na vlog ko na to eh. So, pang inside warmer. Tama ba? Ito yung naholo ko na to nung last day. Bali, dalawang white to siya. Pagpipilian ko lang siya. And ito, may din ako. May shawl din ako. Ayan. Ito siya. Nakita nyo na to. And meron akong t-shirt dito, pang extra. Tin pataas na t-shirt. At ito pa yung aking YouTube channel. Ayan. Miss Chinita Rwiz. Ayan guys. Meron akong dalawang pangtulog dito. Ayan. Dahil dalawang gabi ako dito guys mawawala. Meron akong dalawang pang fashion na alam mo na yon. Tapos, ito damit ko pang siguro January 1 siguro to. So, may blazer ako dito. And itong pink na long sleeve siya guys na dress. Kasi mahilig talaga ako sa dress. And then, ito na yung pang second day ko guys. Day 2. Which is January 2. Na babalik na ako dito ng hapon or ng gabi. Meron akong jeans at saka ito pang warm talaga siya guys. Ayan. So, yan lang ang aking, saka meron din akong short dito, pang tulog, depende, di ba? And ito yung coat ko, guys. Ayan, ito yung coat ko na, kailan ko ba ito nabili? 2018 ko pa ito nabili, guys. Ito yung coat ko. Hindi ako masyadong nagdi-day off kasi pag December talaga guys. Kasi nagtitipid ako niyan. So 2018 pa tong coat ko na to. Matagal na to as in. Meron siyang pabulsa dito guys. Ayan. Which is I like kasi may pabulsa siya dito. Magbablock ba ako na may leather. Ito. Dadalhin ko to para magpilian ako. And ito yung ginamit ko nung nagpadala kami ng pera. Ililive ko lang dito sa taas guys yung mga sinabi kong mga video na yon. And paparisan ko lang siya ng siguro white na eto sa loob, diba? Wala pa nga akong pang babae. Hindi ko alam kung anong pang baba ko dito. Kasi guys, hindi ako kasi mahilig sa jeans kasi hindi lang, ayaw ko lang talaga ng jeans. Kasi feeling ko kasi bumababa siya. Yung parang nadudulas siya sa baba ko. So, mas gusto ko yung dress na lang siya diretso para
alam mo yun, isang labahan, ganun. So, basta ito na lang yung aking mga gamit. And, okay. So, meron akong ganito guys, travel season na pouch. Ayan. Matagal na to sa akin, guys. Ang tagal-tagal na to. 2018 pa to. Pero kinikip ko lang. Meron din akong mga ganito, guys. Pang travel. Meron na siya pang laundry pouch. Which is dalawa na din siya. And then, yung ganito, guys, para sa mga damit mo. Yung maliit nito, na katulad nito, is, ano siya, nilagyan ko siya ng mga bikinis ko doon sa aking mga gamit. So, ito yung gagamitin ko or else ito. Yung ito, lalagyan ko siya ng mga make-ups ko or yung mga hygienes, ganon. And papakita ko lang sa inyo guys pag ready to ano na talaga tayo. Alis na talaga. Kasi iba-vlog ko din yun. And, ito, sa mga gamit ko, tingnan natin, ito, dalawa siya. Yan. So, meron siyang XL, large, medium, and small. So, yun. Pag nag-travel kasi ako, guys, or else lalabas ako ng gabi, meron talaga akong baon ng mga cellophane para sa mga nagamit ko ng mga gamit, something like that, like mga damit, ganon. So, ito na yung aking luggage. Wait, parang gusto ko siyang punasan. And ito siya, yung pouch para sa mga makeups. And anything. Pero meron naman akong pang makeup dito na guys. Ayan, yung flamingo. So, nung pabili ako sa aking employer ng ito, alcohol siya guys. 75% siya. Ayan. Pang 3 araw. And meron din akong guys na binili sa Shein ito. Kasi gagamitin namin to. I think nag-order sila sa kaibigan namin na si Ate Rin. So, nag-order ako sa Shein ng 10 pieces na plate. And disposable na mga knife, fork, and spoon. Ayan. Diba ang ganda niya guys? Ayan. Ayan. Kung interesado kayo, ililive ko dito sa taas yung links na yun kung saan ko siya nabili. At sa video na yun, nasa description box yung mga items, guys. Okay? Kasi nakapagod maglagay ng links nila sa description box. So, ganito siya. Meron siyang bag. Ito yung regalo ko sa sarili ko ngayong Pasko. And ito, I got this in Shein na St. Laurent. Yes, St. Laurent Paris. Ayan. Crossbody bag. So, ito yung gagamitin natin siguro pag pumunta na tayo ng Taipei. Kasi, yung itong bag na to. Iwan ko yan siya. Kailangan natin kasi ito guys. Para ma-organize yung gamit natin. So, now you know. Diba? Yung iba kasi, sa pagkakaalam ko ha, wala silang ganito eh. Pero mas maganda pa rin pag naka-organize yung gamit mo. O, diba? Box na yan. Alright. Okay na guys. Hindi na natin ito kailangan. Ayan. And meron akong mga laundry dito na pouch. Dali natin ito. Ito yung sisinla ng mga ilagay ko na lang dito yung mga coffee, Milo, baon, konti. Tapos, dito ilalagay ko diyan dito. Diba? Okay na guys ang ating gamit. And ilalagay ko na rin dito siguro yung ating spoon at saka mga gamit. Ayan. And that's it. Yung ating regalo pala guys. Ito.
nga natin siyang ilagay sa ating maleta. O, diba? Okay na yung ating isang guys, isang space. Pero, pwede pa natin siyang lagyan dito sa gilid guys, or else dito na lang yung ating alcohol. Ayan. And yung mga regalo natin guys, lagay natin siya dito. Okay. Guys, tapos na. Ang bilis-bilis. O, diba? Hindi siya may mga space pa nga siya dito guys. O. Tingnan nyo. May mga space pa nga siya eh. Saan ba? Ayan o. So, may mga space. May mga space pa siya. Ayan. Hala. Uy, ready talaga tayo. Kasya naman dito yung skincare natin kasi one day lang naman siya guys. So, ito na siya. Ito na. Nakapack na talaga tayo guys. Alright. Itatabi na natin ito dito. Ayan. Diyan lang yan siya guys. Kasi 29 pa lang gabi ngayon eh. So, yun, tutupiin ko na lang to. And that's it guys. Yun na yung ating impake. At saka bukas ko na ito gagawin to. Ipapa-challenge ko sa aking mga kaibigan. We have 40 questions here. So kung ano lang yung mabubunot namin. Tingnan namin guys kung magagawa namin to ng magkasama. Tingnan namin. Sana lang magawa namin kasi minsan lang kami magkakasama guys eh. So, yun. And eto na yung ating gagamitin sa, alam mo yun, pag-alis. Ayan. Separate ko lang ito dito mamaya. That's it guys. Yun lang yung ating video. So, thank you guys for watching. Sana guys, nag-enjoy kayo. At saka may idea din kayo guys kung paano ako mag-impake ng mga gamit ko, kung gaano ako ka-organize, diba? So, yun. Yung final na talaga is, makikita nyo naman yan sa 31 siguro or something like that. So, that's it guys. Thank you guys for watching. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you tomorrow. Stay safe and God bless you all. Bye! Good night.